Welcome back, mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At pag-uusapan po natin ang mga nangyayari ngayon sa social media, sa Instagram, sa Twitter, at sa Facebook, mga Pag-usapan po muna natin itong video na to, mga kaldab. Sino nga po ba talaga yung totoong may pilantik? Di po ba? Sino nga po ba talaga yung totoong masasabi mo? na parang may mali. Hindi po ba? Eh, sabi ko nga po sa inyo mga kaldab, may mga bagay-bagay po na mahirap nga po talagang ipaliwanag. Hindi po ba? Kaya nga po kapag sinasabi nila mo, gay si Alden, bakla si Alden, sila ay si Alden, may nasasaktan. Sino nga po ba kaya ang totoong Becky, mga kaldab. Pinapakita ko lang po sa inyo para lang din po alam ninyo. Nakakaiba ang sayaw ni Congressman at ni Alden Richards. Doon pa lang malalaman nyo na, di po ba kung sino ang pinakamay malambot na katawan mga kaaldap. Biruin mo yung isa, hirap na hirap pa, samantalang siya, kitang kita mo. Di po ba? Sinasabi ko lang to at pinapakita yung video na to na may ebidensya at resibo ko. Hindi lang po puro kwento, puro sabi, di po ba? Kasi yun ang sinasabi nila eh, fake news wala daw akong ebidensya at resibo di po ba? gaya po nito ebidensya at resibo, di po ba? yun naman po yung pinapakita ko lagi at balikan natin ito etong post ng abante News online, na kunsaan bonggang bongga nga po raw ang pangalawang taon ng bingo plus, na kunsaan nga po si main Paul Gerson eh magsasama kasama si Vice Ganda at si Alden Richards, na talaga naman po tututukan daw po ito ng sambayan ng Pilipino. Mas malakas nga po raw ngayon ang bingo plus na kunsaan nga po eh hindi naman ini-endorse to ng mga iba. Pero, kumbaga, dalawang bigating artista tulad ni Alden Richards at ni Vice Ganda na kunsaan nagkaroon ng maraming issue. Hindi po ba? Medyo yung iba masasakit, maanghang sabi ko nga po sa inyo, kung updated po kayo, mas madali po tayo magkakaintindihan. Mas madali po tayo magkakaunawaan. Di po ba? Yun naman yung sinasabi ko. Yun naman po yung pinapaliwanag ko. Taliwas po sa mga sinasabi ng iba. At komento po. Kasi sa akin po, basta may nabalitaan po ako, may napanood po ako, may nakita po ako, agad-agad ko naman pong ibabalita po sa inyo yan eh. Di po ba? lalo na nga po pagdating sa 8 Bulaga na maagang umalis daw po si Maine Paul Carson pagkatapos nga po ng 8 Bulaga ay eh, nagmadali na po raw itong umalis sabi ko nga po sa inyo may mga bagay-bagay po na minsan si Mengay nagtatagal pero may mga bagay-bagay po na mabilis yang kumilos at pauwi na. Hindi po ba may pahalatang may hinahabol daw po. Yan po ay base lang sa mga nanonood po ng live kaya nga sabi nila Mr. Destiny hindi na namin alam kung fake nga po ba o hindi dahil kumbaga siguro nakakaramdam sila na nagbabago nga po yung timpla ni Mengay di po ba? kaya sabi ko nga po sa inyo relax lang dahil gagastusan nga po raw ito at wala po daw muna tayong clone na makikita dahil nagpaparitoke na naman daw po ito. Ayun ay base lang naman po sa mga nakukuha nating update at impormasyon. Although wala tayong ebidensya at resibo, pero binibigyan ko lang po kayo ng mga update o mga kaganapan. Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mr. Destiny, ano man po yung mga nababasa ninyo, napapanood, napapakinggan, relax lang. Hindi po ba? Hindi naman po tayo magpapa-apekto sa mga bagay na ganyan. Hindi naman po tayo magpapatalo sa mga sinasabi ng iba. Ako, 101% di po ba? Kung may ebidensya, nilalabas po natin. Ito na naman po yung pinaka-latest na ratings ng Eat Bulaga, It's Showtime, at tahan ng Pinakamasaya. Pansin niyo po ba, <clears throat> nung bumaksak po ang Eat Bulaga noong February 17, e eh bumawi na naman po sila. Pero, eto po yung ratings na talagang napakaliit na lang po ng agwa. Di po ba? Talagang humahabol po ang showtime. Ito, hindi ko po ito pinopromote. Wala po akong pakialam sa dalawang noon time show na to. Gusto ko lang po ihatid sa inyo yung mga nangyayari at nagaganap po na sasabi ko nga po sa inyo pagkalipat nga po hindi ko lang alam kung totoo po na March 1 ang lipat nga po ng Eat Bulaga sa bago nilang studio na kung saan malaki eh magbabago nga po raw ang takbo umaayon din daw po kasi sa sitwasyon na maliit yung space na ginagalawa ng Eat Bulaga sa Reliance Mandaluyong dito daw po sa bago nilang studio mukhang makakagalaw po daw sila at talagang mapupuno ng mga viewers yung yun yata yung pinupunto ng Eat Bulaga kaya medyo bumabagsak ang ratings nila pero base po sa mga nakalap nating informasyon, medyo boring na nga po raw ang ibang segment ng Eat Bulaga hindi daw po katulad ng Showtime na may inaabangan ka na yun naman po yung maganda ron. Kung mapapansin nyo ng mga panahon ng kalye serye, may inaabangan ka talaga. Although pagkaumpisa ng bulaga, hindi ka na nanonood. Mag-aabang ka na lang ng one for all, all for one. Ka alam mong, uy, one for all, all for one na. Doon ka lang tututok. Doon ka lang mag -aabang doon ka lang manonood. De, sinasabi ko lang po ito mga kaaldab para po sa kaalaman ng lahat. Iba po kasi kapag uh, may mga segment kang inaabangan. Di po ba? Gaya nga po ng segment sa showtime. Hindi ko naman po yan pinopromote. Wala po tayong promotion na nangyayari. Gusto ko lang po magising kayo at makita ninyo na totoo yung sinasabi ni Mr. Destiny. Hindi lang po fake news. Di po ba? Pero gaya ng pinapaliwanag ko, wala pong pilitan may kanya-kanya po tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw. Sa ngayon, lagi kong sinasabi at paulit-ulit kong ipinaririnig sa inyo, depende na lang po yan sa sitwasyon. Depende na lang po yan kung ano at ano nababasa ninyo sa mga website. Gaya nga po ng issue kay Katrina at kay Alden, kay Katriona, kay Alden, kay Sanya at kay Alden. Marami talaga yan kahit po sa Facebook, grabe. Di po ba? Talagang kung ano-ano po yung mga memes na pinopost nila ron. Ganon din po sa Instagram. Kaya sabi ko sa inyo, kayo makapagde-decide yan kung sino yung paniniwalaan nyo at kung sino yung hindi. Nasa kamay nyo pa rin po ang desisyon. Walang well, hanggang gandito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya, maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal po kila Megay at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kita ang bagong subscriber at wag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga sinyo, hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.